cute ng baby natin, mahal. Oo nga. Kamukhang kamukha mo, oh. Kuwang-kuha yung mga mata mo. Mukha siyang anghel. Mahal, parang kakailanganin natin ng tulong sa pag-aalaga kay baby. Tutulungan kita, mahal. Hindi ka mag-iisang mag-aalaga sa kanya. Alam ko, pero mahirap kung pareho tayong pagod. Kahit tulong lang sa simpleng gawaing bahay. Ano bang nasa isip mo? Kakayanin ba natin kumuha ng kasambahay? Iniisip kong kausapin si nanay. Baka pwedeng patirahin muna sa atin si Mira. Hindi ba nag-aaral yung kapatid mo? Stop muna siya ngayon. Second year college na yun pero gusto raw mag-shift. Sige, mahal. Kung yan ang naiisip mong ikagagaan ng sitwasyon natin, ayos lang sa akin. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal din kita. Kayong dalawa ng baby natin. Dear love, ako si Hazel. Asawa ko si June. 3 taon matapos naming ikasal, saka lang kami biniyayaan ng anak na lalaki. Akala ko tapos ng lahat ng paghihirap pagkapanganak ko. Pero nagkamali ako. Dahil nung mailawal ko ng aming anak, nagkaroon ako ng mga pagbabago. Sa hilig, sa ugali, tsaka sa katawan. May mga araw na hindi ko na maintindihan yung sarili ko. May mga gabi naman na bigla na lang akong iiyak ng walang dahilan. Mabuti na lang napakamaalaga ni June. Hindi siya nagbago bilang asawa. Nanatili siyang responsable, lalo bilang ama. Ganun pa man, binalot pa rin ako ng takot. Baka mangyari rin sa akin yung mga naririnig kong kwento tungkol sa mga mister, yung nagiging malamig sa mga misis nila matapos manganak. Ate! Mira! Mahal, buti naman nandito na kayo. Kumusta biyahe? Ayos naman, mahal. Medyo natagalan lang kami. Ito kasing kapatid mo eh. Biglang nagutom. Napilitan tuloy kami mag-drive-thru. Kasi naman ate, ang aga ako sinundo ni Kuya Jun. Hindi pa nga ako nakakaligo, nandun na siya. Hindi tuloy ako nakapag-almusal. Kumusta naman si nanay at tatay? Si nanay, masakit ang likod, pero nanghihinayang kasi hindi siya nakasama. Si tatay naman, ayaw umalis. Aalagaan daw si nanay. Alam mo naman yung dalawang yun, hindi mapaghiwalay. Pero sabi ni nanay, dadalaw sila pag okay na siya. Sayang naman. Hindi pa nila nakikita apo nila. Bukod sa sakit ng likod, may ubot-sipon din si nanay. Natatakot siyang mahawaan si baby. Tama nga naman. Nasaan na yung pamangkin ko? Nasa kwarto. Mira, maghugas ka muna ng kamay ha. Huwag mo munang hahalikan. Baka magka-rashes. Basic, ate. Sinabihan na rin ako ni Kuya Jun kanina sa sasakyan. Ang haba ng checklist ng bilin niyo. Puntahan ko na muna pamangkin ko, ha? Nag-drive-thru pa pala kayo? Oo, ang kulit ng kapatid mo eh. Gutom na raw siya. Sana sinabi mo na may pagkain naman dito sa bahay. Gusto raw niya ng fries. Mahal, hindi ba talaga nakakaya na magpatulong tayo sa kapatid mo? Kinausap na siya ni nanay. Bukod sa pansamantala lang naman, ayos lang daw para malibang siya habang hindi pa siya nakakapag-enroll. Sana nga hindi nila masamain yung paghingi natin ng tulong. Hindi yan. Sandali lang pala. Ipapasok ko lang mga gamit ni Mira. Kukunin ko na sa kotse. Isang araw, bigla ko nalang naramdaman na parang hindi magandang idea na patirahin si Mira sa bahay. Oo nga, kapatid ko siya. Pero may mga kilos siyang unti-unti kong ikinairita. Sabayan pa ng pananambit niya na kundi kulang sa tela, luwang bahagi ng katawan. Masipag siya, oo. Pero napapansin ko kung gaano siya kakampanteng kausap si June. Yung mga tawanan nila na hagalpakan na ako nalang bigla yung na-out of place kalaunan. Ayoko mag-isip ng masama, pero hindi mawala yung bigat sa dibdib ko. Bigat sa dibdib na unti-unting lumalalim. Hindi ko nagugustuhan yung pagiging malapit nila. Kaya kinausap ko si Mira at nagsinungaling ako. Akala ko yun ang makakabuti. Para sa kapayapaan ko. Para sa pamilya ko.
Mira, ayusin mo naman yung pag-upo mo. Bakit ate? Nakabalandra yung mga paa mo. Ang iksipan ng suot mo. Tayo lang naman nandito sa bahay. Kahit na. Makasanayan mo yan kahit nandito yung Kuya Jun mo, nakakahiya. Ate, alam mo namang ganito mga damitan ko, di ba? Ganito na to, dati pa. Ganito talaga ako manamit kahit sa bahay. Pwede ba magpajama ka habang nandito ka sa bahay? At iwasan mo rin yung pagsusuot mo ng sando. Bakit? Maayos naman to ah. Sexy nga raw, sabi Hindi nga ng- yan ang punto ko. Hindi lang naman ako kasama mo rito. Nandito rin Kuya Jun mo. Bakit ate? May nasabi ba si Kuya Jun? May reklamo ba siya sa pananamit ko? Oo. Nabanggit niya sa akin. Hindi raw siya komportable. Para ka raw nagtatrabaho sa club kung manamit ka. Talaga? Pero ate, hindi ba dati ganito ka rin naman manamit? Shorts at santo lang kapag nasa bahay. Nagbago lang naman nung nanganak ka. Basta, sumunod ka na lang. Di yung dami mo pang tanong. Okay ate, pasensya na. Magsasorry na lang din ako kay Hindi na Kuya Jun. kailangan. Gagawin mo pang awkward yung situation eh. Ako nang bahala sa kuya mo. Sige ate, sorry ulit. Isa pa. Tigilan mo na rin yung pakikipagkwentuhan mo na may kasamang bungis-ngisan sa kuya mo. Bakit naman? Nagtatanong ka na naman. Ang role mo dito ay yung tulungan ako sa gawaing bahay at pag-aalaga sa baby ko. Yun lang. Kaya huwag ka masyadong komportable dito sa bahay. Naintindihan mo? Okay ate. Ay, sa wakas. Nakatulog din si baby. Matulog na tayo. May manghugasin pa sa lababo. Teka lang, hugasan ko lang sandali. Hindi na. Hayaan mo na si Mira. Sinabihan ko naman na siya. Nga pala, mahal. Okay lang ba yung kapatid mo? Okay lang naman daw siya nung magkausap kami last time. Nabanggit niya, naiilang daw siya sa'yo. Naiilang? Bakit naman? Ewan ko. Huwag mo na lang pansinin. Nako, kung ano-ano iniisip ng kapatid mo. Hayaan mo na siya, mahal. Kung hindi ka niya kausapin, huwag mo na rin kausapin. Mas mabuti pa yun. Hindi ko alam kung kailan nagsimula. Basta ang alam ko, kailangan kong pigilan yung pagiging malapit ni Jun at Mira. Paulit-ulit na tumatakbo sa isip ko na may namamagitan sa kanilang dalawa. Lalo na tuwing nakikita ko silang magkasama. Yung paano sila kagaan mag-usap na mauuwi sa tawanan. Tapos, di sila nagkakailangan kahit konti. At mas masakit kapag nakikita kong inaalalay ni Jun si Mira. Kahit sa mga simpleng bagay lang. Dahil dati, ganun din siya sa akin. Di naman sa di na ako inaalalay ni Jun Napapansin ko lang na ang sipag niya rin mag-effort sa pagtulong niya kay Mira. Kairita. Lumipas yung ilang araw, akala ko, tatahimik na yung isip ko. Di pa pala. Sa tuwing bigla silang titigil sa pag-uusap pag dumarating ako, iisa lang naiisip kong dahilan nun. Ako yung pinag-uusapan nila. Hanggang sa minsang nadatnan ko sila. Magkasama. Nag-uusap. At doon ako pumutok at di nakapagpigil. Kinumpronta ko silang dalawa. Anong ginagawa niyo, ha? Mahal, anong ginagawa? Halika nga rito, Mira! Uy, Hazel! Hindi pa sinabi Mahal, anong ko na ginagawa sa'yo! mo sa kapatid mo? Layawan ang Kuya Jun mo! Napakalandi mo Hazel! talaga! Bitawan mo nga yung kapatid mo. Ano ba nangyari sa'yo? Akala niyo ba hindi ko napapansin? Bitawan mo yan, sabi sa'yo eh. Oh, ayan! Aray ko ate. Ang lalandi niyo! Ang close niyo naman dalawa! Ano? Pagkakaisahan niyo ako? Ano, Jun? Hazel! Sarap ng mga tawanan niyo Bakit? Kursunada mo tang si Mira? Gusto mo ba siya tikman? Ano? Naririnig mo ba yung sinasabi mo? Bakit hindi ba totoo? Mula nang mga anak ako, pansin ko na diring-diri ka na sa katawan ko. Kaya ano? Dito ka na sa mas bata? Hazel! Kilabutan ka nga. Ano ba yung iniisip mo? Mami na kayo! Sige nga, bakit ka close dyan kay Mira? Dahil kapatid mo siya.
Pamilya ko na rin siya, Hazel. Tsaka ganito na ako sa kanya noon pa. Hindi ko maintindihan kung bakit ka nagkakaganyan ngayon. Ikaw! Hoy! Tumigil ka sa kakaiyak mo! Hindi mo ako madadala sa ganyan-ganyan mo, ha? Hindi ka talaga pumili ng ibang lalandiin! Kuya Jun mo pa talagang gusto mong kumamot sa kati mo! Hazel, ano ba? Ate, wala naman nagbago sa pakikitungo ko kay Kuya. Pinagalang ko siya bilang nakakatandang kapatid. Kasi asawa mo siya. Matagal na kaming close, di ba? Kahit noon pa, nung hindi pa kayo kasal. Pinapalabas niyo bang sinungaling ako ngayon? Ginagawa niyo pa akong baliw! Uuwi na lang ako, ate. Kung hindi ka na komportable sa presensya ko dito, aalis na lang ako. Pero wala. Wala talagang namamagitan sa amin ni Kuya Jun. Hindi ko kaya sirain ang pamilya natin, ate. Kaya hindi ko matatanggap nung ibinibintang mo sa akin. Aalis na lang ako. Hazel, ano ba to? Ano ba nangyayari sa'yo? Hindi ko alam. Hindi ko alam kung anong pumasok sa isip ko. Natatakot ako. Ano bang ikinakatakot mo, mahal? Hindi kita maintindihan. Natatakot ako makahanap ka ng iba. Na ipagpalit mo ako. Baka ipagpalit mo ako kay Mira. Mas bata siya, tapos mas maganda yung katawan niya. Kaya tuwing nag-uusap kayo, hindi ako mapakali. Hindi ko mapigilang mag-isip ng masama. Hindi ko gagawin sa'yo yung iniisip mo, mahal. Hindi ko alam, Jun. Sabihin mo nga sa akin. Nagkukulang ba ako sa'yo bilang asawa mo? Hindi. Kung ganun, bakit mo naman naisip na ipagpapalit kita? Hindi ko alam, Jun. Pero malinaw sa akin na mas kailangan kita ngayon. Mahal, hindi ako aalis. Nandito lang ako para sa'yo at sa anak natin. Pero kailangan natin ayusin to. Kailangan nating kausapin si Mira. Nasaktan ko siya. Nakakahiya, Jun. Nakakahiya ang ginawa ko sa kanya. Sorry, mahal. Sorry. Gulo-gulo ako, mahal. Ang tawa-tawa ko. Lumabas din yung katotohanan. Wala talagang namamagitan kina Jun at Mira. Mga hinala ko lang lahat yun. Mga kwentong ako mismo ang bumuo sa isip ko. Ang masakit, paniwala ko yung sarili ko sa mga kwentong in-entertain ko. Napagtanto ko naman kung ano talagang nangyari sa akin kung bakit bigla akong pumitik ng ganon. Doon ko unti-unting naunawaan. Postpartum depression pala yun. Mahaba yung naging pasensya ng asawa ko. Pinili niya akong intindihin kahit may mga sandaling hindi na ako makatwiran. Hindi niya ako iniwan. Ang hirap ng kondisyon ko. Kasi kahit ako mismo, naliligaw sa sarili kong emosyon. Napagbuntunan ko pa mismo yung si Mira. Kakahiya. Lumayo na lang siya sa akin at umuwi kila nanay. Nagpapalipas ng sakit na akong dahilan. Araw-araw, dala kong bigat ng pagsisisi. Pero pinipili kong kumapit sa pag-asa na balang araw, mapapatawad pa ako ng kapatid ko. Metro's #1 Love Radio. Basic!